Natigilan si Heidi sa pagnguya sa naisipabatid ni Derek sa kanya tungkol sa kapatid. Kaya kahit may laman ng bibig, sinagot niya ang lalaki. Bakit may alam ka sa pagkawala niya? Takas ang sagot na pilit nilulunok ang pagkain sa bibig. Sabay na paghigop ng kape ang kasagutan ng lalaki. Let's say, meron. Napaubo si Heidi kasalad ng pagtapik sa kanyang dibdib. Heidi, are you okay? Here, inumin mo to? Bigay ni Derek sa basong sinalinan siya ng tubig. Matapos ang mahihinang pag-upo ay tuluyang bumalik si Heidi sa wisyo. Pilit inaapuhap sa isipan kung anong sinabi ng lalaki sa kanya. What do you mean meron kang kinalaman sa pagkawala ni Hana? mati na tanong sa lalaki. Nakita niyang humigopto ng kape sa kanila pag iyon. I saw the guy who's with your sister before she's missing. Kalmadong wika nito sa kanya. Lalaki? Maang Never naman nagkwento kapatid tungkol sa sino mang lalaki. Kung may kaibigan o kasintahan ito. Naparunok siya at muling tinoon ng tingin kay Derek na sa pagkakatong yun ito naman na nag-iiwas ng tingin. Sino? Mabilis sa tanong nito. I'm telling you, Heidi. Mahirap silang kabanggan and I think that guy was living in the US right now. Ano ito? I don't care kung mahirap silang kalabanin. I need to know the truth. Matigas na tura ni Heidi. Gusto niyang malaman kung sino ang pumatay sa kapatid. At ngayong may lead na siya, may eyewitness kung sino may gawa noon sa kapatid, hindi niya palalampasin. Natahimik si Derek na tila walang balak sabihin sa kanya kung sino tinutukoy na pumatay sa kanyang kapatid. Mas lalong na ina si Heidi dahil tikam pa rin ang bibig na lalaki sa harap na tila mas ino na pang kumain samantalang siya na wala ng gana pagpatuloy ang pagkain. Karapatan kong malaman ang katotohanan. Turan niya sa lalaki. So please tell me who they are. Bulalas niya na hindi na mapigilan pa ang sarili. Nagtaas ng tingin si Derek. Hayaan mong ang batas ang pumataw sa kanila ng kaparosahan at saka mapapahama ka lamang. Giit ni Derek. Halos mapatayo si Heidi sa kinupuan sa narinig na sinigot ni Derek sa kanya. Batas? Sarikas kong tura ni Heidi. Batas? Lintik na batas yan. Isang taon, Derek. Isang taon pero ni isang lid Walang alam ang polisya paulit-ulit, pabalik-balik, pero wala. Ngayon sabihin mo, aasa pa ba ako sa batas na sinasabi mo? Naiiyak na turan sa lalaking kaharap. Isang mahabang katahimikan na ng Mayani, sa pagitan nilang dalawa. Hinamig muna ni Derek si Heidi. Hindi makabubuti kung magpapadalas-dalas sila kung malalaking taong kakalabanin nito. Calm down, have a seat. Alo ni Derek kay Heidi. Nang matauhan naman si Heidi, unti-unti rin siyang napaupo. Naalala noon ni Derek bago siya noon sumakay ng sasakyan niya. Natanaw niya ang lalaking kamuhay sa babaeng kagagaling labang sa pawn shop nila. Hindi siya maaaring magkamali ng lalaking yon ay ang anak ng kanilang congressman. Nang palahong nawala ang kapatid ni Heidi, yon ang panong iwas na iwas siya sa dyaryo at balita. Kaya hindi niya nalaman ng balita hinggil sa pagkakadawit ng kanilang pawn shop sa pagkawala ng kapatid nito. Please, kailangan kong malaman kung sino at anong motibo niya sa pagpatay sa kapatid ko. Pag ni Heidi na sa pagbabaka sakaling magsalita si Derek, hindi niya inaasahang makahawakan ng palad nito. Please, wala ka bang kilalang boyfriend ng kapatid mo? Natanong nito sa kanya. Boyfriend? Maang na ni Heidi. Nakita ang napabaling-baling siya ng ulo bilang tugon. Masyadong malihim ang kapatid ni Minsan, hindi to nagsasabi na mahinahangaan o crushman lang. Katahimik at palaaral ito kaya tiniisip na baka focus nang to sa pag-aaral. Muli, namayani ang katahimikan sa kanilang dalawa ni Derek. Gusto kong malaman kung sinong pumatay sa kapatid ko. Please lang, sabihin mo na. Muling sumamo sa lalaki nang hindi na kayang hintayin pa na itong sa magsasabi ng tuloy na sila rin. Gaya ng sabi ko, huwag mong ilagay ang bata sa kamay mo. Kung may nalalaman man ako, handa kitang tulungan sa paraang alam ko. Ani Derek? Nagalit ang bagang ni Heidi sa sinabi ng lalaki na na siya dahil mukhang pinapaikot-ikot pa siya nito. You don't know me, Derek. Sasabihin mo ba sa akin kung sino o hindi? Tuluyan ang nainis si Heidi sa lalaki. Bakit? Anong gagawin mo? mahinahan pa rin naturan ni Derek. Alam niyang di isang ordinaryong nurse o babae si Heidi. Sa nakikita ang pakikipaglaban nito, batid niyang may alam ito sa iba't ibang uri ng martial arts. Mabilis, tinaas ni Heidi ang palda at sa binte may kinuha siyang revolver niya. Kita niyang bahagyang nagulat si Derek sa kanyang ginawa, pero baka kailangan niya ng konting pananakot para lang magsalita ito. Ayaw niyang gawin yon pero desperado na siyang malaman kung sino nasa likod ng panggagahasa at pagpatay sa kapatid niya. Sa tagal ng panahong nalabig siyang magigantilan lang ang kapatid. Naparunok si Derek na makitang wala sa hita ni Heidi ay kinuha nitong isang revolver at itinutok sa kanya. Now tell me, Sinong kasama ng kapatid ko nung araw na mawala ito? Matiim na tanong ni Heidi habang nakatutok ang baril sa kanyang ulo. Ayoko mapahama ka. Pwede ba, for God's sake, Heidi, ibaba mong baril mo? Gigel na turan ni Derek sa babae. Ayaw niya ang to. Batid niya biyasa ang babae sa martial arts, kaya kung makikipagbunaw siya dito, mahihirapan siya. Bibilang ako, Derek. Pangalan nang Derek. Pangalan lang ang kailangan ko. Sigaw na niya habang naluluhang itinututok ang baril nito. Tila wala pa rin balak magsalita ito. Isa! Dalawa! Pasigaw na bilang ni Heidi. Heidi, listen. I will help you. Ayoko lang mapahama ka. na naturan ni Derek. Ayaw niyang may masamang mangyayari dito Dalang ang totoo lang. Tila ba gusto niya na ang babae? Iba ang pakiramdam niya kapag kasama ito na tila ba nakukompleto siya? Wala ka ng pakialam. Ano ba man na mangyari sa akin? Ang importante sa akin, malaman ko kung sino pumatay sa kapatid ko. Giit din ni Heidi. Masyado siyang atat na no malaman kung sinong lalaking tinutukoy nito. Sino? Malakas na turan sa baylapit ng barel sa sentido ni Derek. May pakialam ako, Heidi. Ayoko ilagay ka sa alanganin. Gigil na turan ni Derek dahil baka magkamali ang babae at makalabit ito ang gatiro ng barel. Nainis na ng tuluyan si Heidi pwede ba? Sabihin mo na. Wala kang pakialam kung... Putol na tura ng malakas sa mabad si Derek. May pakialam ako dahil mahal na yata kita. Napautot naman si Heidi at tila na bigla yata. Pero hindi nun masisira ang kaseryosohan ng pangapangyayari. Mahal na nga yata kita. Ulit na Derek sa mahinang boses. Kaya kahit patayin mo ko ngayon, hindi ko hayang dungisan mong iyong kamay. Kilala kita, Heidi. Mabilis kang dinadala ng iyong dumdamin. Kung nagwa mong pasukin ang buhay ko sa pag-aakalang akong pumatay sa kapatid mo, alam kong gagawin mo rin lahat pag nalaman mo kung sino talagang may sala. Please, Heidi, let me help you. Sumama pang nagdag Derek sa babae na naoy unti-unti na ibinaba ang hawak nitong baril. Tuluyang ibinaba ni Heidi ang kamay na may hawak ng baril. Alam niyang desididong laking huwag sabihin sa kanyang may sala rin. Sa uning pagkakataon, nagsumamo siya rito. Please, Please, Derek kung totoong mahal mo ko, sabihin mo na, hindi naman ako papatay eh. Hindi mo ako kilala pero kung mapatay ko man siya, sasabihin ko sa yung lihito mo yon. Ani Heidi, what do you mean? Naguguluhang tura ni Derek. Tumitig si Heidi kay Derek, mata sa mata. Matagal at hindi na nakakapaso ang titig na yon. Isa akong undercover agent ng isang grupo under NBI. Pagbibigay alam nito. Di alam kung tama bang ipagkatiwala ang sekreto dito pero kailangan niyang makuha ang loob nito para sabihin kung sinong laking huling kasama ng kapatid ng gabing iyon. What? Gulat na wika ni Derek. Kaya pala may baril o magaling sa pagdepensa sa sarili dahil isa itong undercover agent. Siguro naman sa na para pagkatiwalaan mo ko. Huwag kang mag-alala. Desperada lang ako makuang para sa kapatid ko. Pero hindi ko hahayang makulong ako o madungisan ng aking kamay. Aniya ano pa sa lalaki upang makuha ng tuluyan ng loob nito. Ipangako mo sa akin na lahat ng gagawin mo. Sasabihin mo sa akin para alam ko. Mahirap at malaking taong kababanggain mo. Ako ang natatakot para sa iyo. May pag-aala sa tinig pa ni Derek. Okay, promise. Aniya para matapos na ang mahabang usapan. Andre Suarez. Saad ni Derek sa isang pangalan. Andre Suarez? Ulit ni Heidi sa sinabing pangalan ni Derek. Wala talaga siyang matandang pangalan ng lalaki sa sinabi ng kapatid. Anak ni Congressman Arnold Suarez. Pagbibigay impormasyon pa ni Derek. Nang lingonin niya si Heidi, bumuhos ng luha sa mata nito kasunod ng pagtangis. Hayop! Hayop siya! Siya! Kaya pala! Putol-putol na sigaw ni Heidi. Mabilis din aloha ni Derek ang nag ng dalaga. Hayop siya! Papatayin ko siya! Sigaw ni Heidi na hindi makapaniwala. Heidi, listen to me. Huwag kang magpadalos-talos. We're not yet sure na siyang ha. Ang sabi ko, huling kasama nito. Hindi ko sinabing siyang pumatay sa kapatid mo. Yugyog ni Derek sa babae. Tila naman na himasmasan si Heidi sa sinabi ni Derek. Kailangan nila na matibay na ebidensya upang maipakulong ito. Nasa ganun silang posisyon ni Derek nang marinig ang isang tinig. Doon niya lang naalalang nakakabit palang earpiece niya at si Angelic ang nasa kabilang linya. Hello Heidi, bulong nito. Yes, Agad na wika, dal ingat na ingat ang kaibigan upang di makagawa ng ingay. Under surveillance ko si Samuel. Alam kong tinatago niya si sa Sandy but it's not about them kung bakit ako napatawag. Mahabang wika nito ng pabulong. Narinig pa ang pagbuntuhan niya nito bago muling nagpatuloy sa pagsasalita. I got a copy of the surveillance camera sa shop ni Samuel which is opposite sa pawn shop na huling namataan ng kapatid mo and I saw her. Putol na wika nito. Muling umahon ng kaba sa dibdib. Hindi si Mayor ang kasama, kundi ang anak ni Kongresman. Dinig na ng kasamahan. Doon, kompirmado na niya. Ebidensya na lamang para tuloy ang makamit ang hostisya para sa kapatid. Hindi na malayan ni Heidi na nakikilig pala si Derek sa usapan nila ng kasamahan dahilan upang di na maitagong buong katotohanan sa kaninang grupo. Napabaang sa si Derek sa narinig mula kay Heidi at sa kausap. Hindi niya nabos sa kalaing napakadelikado ng trabahong sinuong nito. At base sa narinig, alam niyang malalaking taong kinakalaban at pangalan ay kilala niyang taong pinanggit nito. Okay, thank you Angelique. Any news about Sandy? Tanong pa ni Heidi sa kasamahan nila. Hanggang sa marinig niyang napumurang kasamahan sa kabilang niya, kasunod ng mga kaduskos mula sa background nito. Hey, are you okay? Nag-aaral lang tanong sa kasamahang si Angelic sa kabilang niya pero walang sagot pa kahit dito. Bagkos hingal lang nito na sa pantahan niya ay natakbo ito. Angelique, Shhh! Dinig na tinig ng lalaki sa background nito. Mahina pero alam niyang lalaki ang nagmamayari ng boses na yon. Nakikiramdam si Heidi sa kabilang linya kung ano at sino ang gumawa noon sa kaibigan. Bukas ang tenga sa posibleng nangyayari sa kaibigan at baka pati ito'y madukot. Naramdaman pa niya ang paghawak ni Derek sa kanyang balikat, pero mabilis siyang sumenyas dito na sandali lamang. What are you doing here? Maigting na tinig ni Angelic sa kung sino mang humuli dito. Watching you. Antipate kung tura ng isang tinig lalaki. You know what, Onofre? Putol na tura ng kaibigan na muling napipila ng bibig kasunod ng pagkawalan nito sa linya. Onofre? Usal niya sa kawalan sa pangalang binanggit ng kaibigan sa kabilang linya bago to nawala? What? Gagad na wika ni Derek nang marinig ang pangalan ng kaibigang si Enofre. Doon naman nagbalik sa kamarayan si Heidi. Kasama nga pala niya ang lalaki. Nothing. Agad na bawi. No, I heard you saying my friend's name. Giit na Derek sa narinig niyang sinabi ni Heidi. So kaibigan mo si Enofre de Montelibano? Bulalas ni Heidi at siya naman ang nabigla sa sinabi ng kaharap. Yes. So tell me about him. Matiim na, na titig nito sa kanya. Umilap ang kanyang mga mata, napagtanto ang hindi niya pwedeng isiwalat lahat dito ng mga misyon ng kanilang grupo. Dumingin ang pagkakahawak ni Derek sa kanyang balikat, ngunit na natili siyang tikom ang bibig tungkol kay Anofre. Nakita ni Derek na tila walang balak ang babae na sabihin sa kanya ang balak ng kasamahan sa kanyang kaibigan, ngunit sa pantahan niyang kagaya niya under surveillance dito ng na babaeng nakitang na nasa larawan sa opisina ng kaibigan. Okay, it's up to you. Tila, pagod natura ng babae sa saka ito. Umite bago siya nito iniwan. Sinabihan niya munang maganda ito dahil mamamasyal sila. Hindi na lawang pinilit ni Derek ang babaeng magsalita, kaya bagkos magmukmuk sila sa loob ng rest house niya, mas mabuting mamasyal na lamang sila. Hindi naman maitago ni Heidi ang excitement niya sa kasalanan na namamasyal sila ni Cedric. Huwag masyadong excited. Hindi yun date. Uyam ng isipan. Habang nasa silid, hindi malaman ni Heidi anong isusuot. Hindi yun ang first time nilalabas kasamang lalaki. Pero noon, laging kasamang mang anak nito. Iba ngayon dahil silang dalawa lang. Namimili siya ng mahabang palda at blouse. Gayong kilala naman ito kung sino na siya. Hanggang papagpa siya ang magsuot ng hapit na pantalon at isang hanging blouse at pinusod ang buhok pa itaas. Napangiti siya na makita ang refleksyon sa salamin. Anong panama ni Nadine Lustre sa kanyang katawan and get up? Napakindat pa siya sa refleksyon sa salamin bago lumabas ng silid. Sa sala na bungaran ng lalaking busy sa pagbuklat ng ilang magazine na naroon, nang bigla tong nagangat ng mukha na maramdaman ang kanyang presensya. Otomatik tong nakapanganga sa kanya nang mapatingin to sa kanya. Sumilay ang mga pilang ite sa kanyang labi kasunod ng pagkunot ng noon niya. Tila naman biglang nabalik sa diwang lalaki at mabilis tumayo at naunang naglakad. Grabe, ang gentleman ha? Angal niya. Napatigil to sa paglalakad at tumingin sa kanya. Hindi niya alam ang gagawin na makitang pabalik to sa kanya at walang ano-ano, binuhat sa nito. Ay! Malakas na tininampang coin siya nito at walang salita, nilala siya sa sasakyan nito. Natigilan tuloy siya na maingat siyang ilapag nito sa upuan. Pwede na po kayong umalis, kamahalan? Untag na tinig nito na nakapagpabalik sa kanya. Nakalimutan niyang bubitaw sa pagkakayakap sa leg nito at tapat na tapat pang pa mukha nila habang nilapag siya nito. Naparunok tuloy siya nang wala sa oras, lalo pa tila nang aasar ang mga titig ng lalaki sa kanya. Ako una ng asar, ba't ako pa yatang talo? Ines na wika ni Heidi sa sarili. Dalong ng laki ang mata, nang bumaba ang mukha nito sa kanyang mukha. Napangiti ng maluwang si Derek na makita ang reaksyon ng babae, tsaka biglang binitawan ito. Ines. Ines na bulong ni Heidi na hindi naman nakawala sa pandinig ni Derek. Nangingiti siyang umikot sa sasakyan. Tinungo ang driver's seat. So, where do you wanna go? Talong ni Derek sa babae na tina masama ang timplada dahil nakahalukip kip pa ito. Anywhere? Pabalang na sagot nito. He loves looking at her. Namumula-mula kasi pisngin nito sa Ines, kaya't lalo pa niya itong aasa rin. Where is that? May lugar bang lanyan? Anywhere? Maang naman niyang gagad. Madalim ang mukha nitong lumingon sa kanya. Nangaasar ka ba? Hindi. Bakit? Naasar ka ba? Buelt wika sa babae na halos hindi na may pinta ang mukha. Gigel na napakamat ng ulo si Heidi sa hindi may tagong inis sa lalaking katabi. Ewan ko sa'yo. Banas na bulalas niya na ibinaling na lang sa labas tingin. Namaya ang katahimikan habang binabagtas niyang daan. Medyo malayo-layo na rin ang nalakbay nila. Di na siya pamilyar sa lugar ngunit na hasyang tingnan ng mga magagandang tanawing nadaraanan. Ang berdeng kapaligiran naging kaaya-aya sa kanyang mga mata hanggang sa makitang lugar na paroroonan. Wait! Pamilyar to ah. Ito yung lugar na pinagganapan ng teleserye ni na Enrique Hill at Liza. Aniya tukoy sa teleserye Forevermore. Napabaling-baling ng ulo si Derek he does not know na nanonood pa lang babae na isang romantic teleserye kagaya noon. Bakit ka nangingiti dyan? Si Taning Heidi kay Derek nang makarating sila. Naiinis na siya sa totoo lang sa lalaki na tila walang tigal sa pangasar sa kanya. Bakit? Masama bang umiti? Salag pa ni Derek sa babaeng akala mo nagmamaktol. Oo, malakas sa sagot niya. Lalo na kung wala namang nakakatawa. Alam mo kung anong tawag doon? Amok pa niya baliw. Aniya at saka lumabas ng sasakyan nito. La presa, here I come! Malakas pang sigaw niya na gumambala sa ilang turistang naroon. Hindi maikobli ang sayang nararamdaman ni Derek sa sandaling iyon habang nakatunghay sa masayang muka ng babaeng tuwang-tuwa at alas magtatalon pagbaba nito ng sasakyan. Nakita niyang lumapit to sa dalawang dalagitang naroon at ibinigay nito ang cellphone. Tuwang-tuwa itong nagpakuha ng picture na halos tumambling pa nga ito. Tila bata ito na lahat niyang post ginagawa nito at talagang susulitin yata ang pagpapakuha ng picture sa mga dalagitang naroon. Matapos ay masaya at nakangiti itong tinitingnan ang bawat larawan itong kinuha. Aham! Malakas sa tikrim niya upang kunin ng pansin nito. Ate, asawa mo ba? Tanong ng dalawang teenager na pinakausapan na kunan siya ng larawan. Ah, hin Putol natura tura ng tila, kinikilig ang mga itong nakipag-selfie sa lalaki. Dinaig pa si Enrique Hill. Dali ate, kunan din namin kayo ng picture ni kuya. Anang isa habang kinukuhang muli ang kanyang cellphone. Mabilis siyang hinila ni Derek habang hawak ang kanyang bewang. Nabigla pa siya sa ginawang iyon ng lalaki. Tila ba close na close sila nito at nagawang hawakan pa siya sa bewang. Ah, ang cute nyo dito ate oh. Ani pa nito habang tinititigan ng picture nila. Maging shy na curious larawan nila kaya mabilis kinuha ang phone at tinignan yon. Halos matawa siya sa larawan nila. Hindi niya kasi alam kung cute bang matatawag o ano kasi para silang pinagdikit na hinlalaki at hintuturo sa tangkad ng lalaki at sa liit niya. Halos maghapon silang naglibot sa bang lugar. Maging ang karating na strawberry farm doon pinuntahan nila. Kaya tapong hapo siya nila ng rest house ng lalaki. Buti na lang kumain na sila sa nadaraanan nilang kainan kanina. Kaya may nabuting dumiretsyo na lang sa silid. Wala pa ang kambal dahil nag ang mga to na mag-overtime daw sila dahil kulang ang nurse at total wala silang pasok bukas. Baka launa na daw sila na madaling araw matapos o di kaya magpalipas na sa nurse quarter nila. Mabilis niyang tinungo ang banyo niya pakapasok ng silid. Alas 9 na yon ng gabi. Nanlalagkit na siya sa tagal na nasa labas. Mabilis siyang tumapat sa maligamgam na tubig. Medyo nasarapan ang pakiramdam niya dahil naging hawaan siya. Kaya may nabuting magbabad na muna sa shower. Samantala, pagkatapos niyang magpalit ng pambahay, dumiretso si Derek sa minibar nila para kumuha ng alak. Mabilis din siyang bumalik ng silid at sa veranda niya na isipan tumambay. Habang sinisipsip ang masarap na hagod ng alak sa lalamunan, hindi maiwasang malala ang mga nangyari kanina. Don't tell me you're falling for her. Aniya sa sarili at saka mo Hanggang maibaling ang tingin sa di kalayuan. Bigla siyang napaunat ng tayo na matanaw buhat doon ang ilang anino. Sumidhi ang pagsilid ng kaba sa dibdib. Kalmadong pumasok sa silid at nagmamadaling tinungo ang silid ni Heidi. Sakto palabas na si Heidi ng banyo habang nakatapis ng tuwale sa katawan nang bumukas ang pintuan at nilawa noon si Derek. Seryosong mukha tila hindi anintana ang kanyang itsura. Mabilis siya nitong nila papalabas ng silid. Saglit! Angal niya pero tuloy-tuloy to sa paghila sa kanya hanggang makarinig sila ng mga kalampag sa loob ng kabahayan. Maging siya na nataranta sa mga kaluskos. Shhh! Ani Derek. Hawak-hawak ni Heidi ang pagkakabuhol ng tuwalya. Na inisya sa itsura hindi masyadong makagalaw dahil isang pagkakamali lamang niya malalantad na sa lalaki ang kahubaran. Nakakubli sila habang narinig ang mga yabag. Papalapit sa kinaroonan nila. Dinig na dinig niya ang paghinga ng lalaki. Maging pagbunga nito ng hangin ay ramdam. Who are they? Bulong niya rito na pilit nilang pinagsisiksikan ng sarili nila sa espasyong iyon. Tinapat nito ang hinduturo sa bibig. Tanda na manahimik siya. Leche, natakasan pa yata tayo. Wika na isang lalaki. Hanapin niyo sa lahat. Alam kong hindi pa sila nakakalayo. Dinig pang utos nito sa mga kasama. Nang marinig ang papalayong yabag ng mga ito, mabilis silang pumosot sa likurang bahagi ng bahay, papasok sa kagubatan. Nasa itaas ng burol ang bahay ni Derek at medyo may kalayuan konti ang kalapit na bahay, kaya malaya ang mga lalaking pasukin sila. ng gano'n-gano na lamang. Dahil hindi kabisado ni Heidi ang lugar na hirapan sa. Bilis. Sa dulo may butas. Sila diyan para maging taguan. Ani Derek sa kanya. Hindi magkandatuto si Heidi sa pagtakbo habang kip, -kip ang tuwalya at hindi yun mahubad sa katawan. Mabilis sa mga paa hanggang matalisod siya, sumabit sa kung saan ang tuwalya nakatakip sa kaubaran kasunod ng pagkarinig ng sigaw ng isang lalaki, buhat sa likuran nila. Ayon! Habulin ninyo! Anito, utos sa mga tauhan. Bilis! Hila ni Derek sa kanya. Hindi niya tuloy nagawang balikan ng tuwalya. Saglit! Ang tuwalya! sa anya nang biglang malingonan ang lalaki na nanlalaki ang matang nakatunghay sa kanya. Nagtatanong isip kung babalikan o hindi ang tuwalya niya, ngunit hinila na siya ng lalaki. Habulin ninyo, mga hunghang! Sigaw ulit ng pinaka-leader ng humahabol sa kanila. Muli, hinila ni Derek ang babae. Hindi niya alam kung nung iri-react ng tumambad sa kanya ang hubad nitong katawan sa ganong sitwasyon. Litong-lito na si Heidi. Mabuti na lamang at nakasot pa siya ng panty kung hindi, dinaig pa niya si Eva sa hardin ng Eden sa postura niya. Nagpasalamat na lamang siya dahil madilim ang buong kapaligiran at hindi siya masyadong kita ng mga lalaking humahabol sa kanila. Malapit na tayo. Uwi ka ni Derek. Hold on. Anito habang inaalalayan siya sa pabulusok na parte ng kagubatan. Nang madulas si Heidi tuloy-tuloy siyang bumulusok, pababa, kasunod ni Derek. We're here. Deklara nito tila isang maliit na tunnel iyon. Madilim na madilim ang loob. Naramdaman niya ang pangangapa ng kamay ng lalaki hanggang masapon itong isa niyang dibdib dahil nga wala siyang suot na bra. Bastos! Tapik sa lalaki kahit hindi niya ito makita sa dilim. Saglit! May nahanap lang ako. Anin naman ito. Anong hinahanap mo at kung saan sa nadapo yung kamay mo? Ines na wika ni Heidi lalong napayakap si Heidi sa obad na katawan nang maramdaman ng pagbarat ng lamig sa buong paligid. Mabuti nilang din nahanap ni Derek ang pinagtataguan ng flashlight at mabilis yung pinailaw para magbigay liwanag sa loob ng kanilang pinagkukublihan. Maya-maya ay bumuka sa malit na flashlight na hawak ni Derek saka tinutok yon sa kanya. Mabilis niyang tinagong ang sarili para hindi siya nito masilipan. Nakita hinabad nito ang puting t-shirt at pinasot sa kanya bagay na hindi niya na pa. Matangkad ito kaya't halos kumalahati sa itang puting t-shirt nito. Doon lang siya na ng maluwag kahit medyo naiilang siya sa sitwasyong kinasusuungan nila. Sino ba ang mga yun na tila desidido kayatang itumba? Baling sa lalaking hubad, baro nang makabawi na siya. Gaya ng sabi ko, sila ay kasapi ng sindikatong ninanais itumba ni na papa noon. Hindi ko alam kung bakit nagpaparamdam ulit sila sa amin. Nagugulahang turan. Maging siya yung nakaramdam ng pagkabahala. I think, kailangan ko nang ibigay si Jove sa ina nito. Natatakot ako na maging sila madamay sa buhay. Mayroon kami ni Papa. Malungkot na tinig nito. Ha? Ani Heidi sa kabiglaanan na sinabi nito. Pero, Jove, don't like her mom. I mean, alam mo naman, di ba? Giit niya kay Derek. Hindi siya sangayon sa sinabi nito dahil kahit may pagkamalditong batang yon ay napamahal na to sa kanya. Mas mabuti na yung malayo sila sa akin. Natatakot akong dal sa akin mapahamak sila. Gagad naman ni Derek. Ayaw niyang madami ang mga bata sa kanila. Namayani ang katahimikan sa kanilang dalawa. Nang biglay tila may tao nang nasa malapit sa kanila. Anak ng toko naman, oo. Natakasan tayo. Lagot tayo kay bossing to. Tinig na narinig nila. Napakuyom ang kamao ni Derek. Kailangan niyang malaman ko sino ang bossing na tinutukoy ng lalaking humahabol sa kanya. Mukhang wala talaga silang kawalan ng kanyang ama. Ilang minuto rin silang naghintay bago tuloy yung umalis ang mga lalaki na humahabol sa kanila. Nakita niyang naglakad papaloba ang lalaki sa lugar na kinaroroonan. Bigla siyang tinayoan ng balahibo ng mamatay ang liwanag doon. Derek? Tawag niya sa lalaki. Ngunit walang tugon buhat sa lalaki. Mas lalo pang sumidi ang nabubuhay na takot sa dibdib. Derek? Naihintakot ang usal na sa pangalan ng lalaki. Hindi siya makagalaw sa kinatatayuan dahil bukod sa walang makita ay natatakot na siya. Derek naman eh. Natatakot at naiinis na turan hanggang maramdaman ang paghawak ng kusinoman o anuman sa kanyang likuran. Nagtatatalong sumigaw siya dahil sa takot at pagkabigla hanggang sa marinig niyang tinig ng lalaking kanina pa niya tinatawag. Niyakap siya nito. Mainit ang mga balat na magkadikit. Derek? Muling usal sa pangalan ng lalaki na ngayon nakipos na buhat sa kanyang likuran. Wala itong imik ngunit ramdam na ramdam niya bawat tibok ng puso nito. Napatigil na rin siya dahil masarap ang dulot ng yakap nito. Hindi man makita o maninag ang mukha nito, sapat na ang yakap nito para payapain siya. Kilalas niya ang pagkakayakap nito tumarap sa lalaki. Napatingala siya dahil may kataasan to sa kanya. Hindi pa man niya na ibubuka ang bibig, lumapat na ang bibig nito sa kanya. Napipilan siya sa ganyuan nito. Malayang gumagalugad ang mga labi nito sa kanyang labi. Tila na istatwa siya sa biglaang pagsail nito ng halik. Masarap ang halik na pinalalasap sa kanya ng nulaki hanggang mapaigtad siya na maramdaman ang paghaplos ng palad nito sa kanyang ribdib. Suot niya ang puting t-shirt nito ng hindi lang iyon para di maramdaman ang init ng palad nito, lalo na at wala siyang bra. Derek, tila hibang na-usal na makawala ang labi sa labi nito. Shhh! Anito at saka siya sinandig sa kung saan. Para siyang tinaraka ng milyon-milyong bultahe nang tuluyan siyang pagkahalikan nito. Naguguluhan siya sa kinikilos nito kaya pilit niyang inihilang ulo nito dahil nagsisimula na ng galugarin ang kanyang katawan. Mukhang nakuha naman ng lalaki ang nais malaman. I like you, Heidi. I want you. Nahihiba na nausal ito sa kanya at baning bumalik ang labi nito sa kanyang balikat. Masuyo nitong hinahalikan hanggang maramdaman ang pagsapo nito sa kanyang dibdib. Napaigtad siya sa sentasyong dulot noon. Sa unang pagkakataon may lalaking nangahas na gawin yon sa kanya. Hindi malaman ni Derek kung anong nagtulak sa kanya upang pangahas na iyakapin ng babae. Sa totoo lang halos gabi-gabi nitong ginagambala ang kanyang pagtulog. Gabi-gabing napapanaginipan ito. Sa bawat panaginip na yun, kaakibat ang isang mainit na tagpo, isang tagpong kay tagal sa kanyang pantasya, isang pantasya ang malaya niya ng isa sa katuparan. Mabilis niya itong kasabay ng pagdampi-dampi ng halik sa labi nito, nananan kung tututol o hindi. Nang wala siya makitang pagpipigil dito, malaya niya ng siniil ito ng halik. Impit ang daing ng tuluyang sakupi ng labi ng lalaki ang kanyang dibdib. Halos hindi niya malaman kung saan kakapit ng besa siyang nilapit ng ganong ligaya na halos hindi niya malaman kung paano magre-react. Ramdam ni Heidi ang palalabik kay Derek. Sa bawat haplos at kilos ito alam niya na ito sa initan tagpong kinasusuungan nila. Maging siya man hindi niya mapigilang mapadaing sa bawat talik sa buong katawan. Isama pa ang nagbabaga nitong mga haplos na halos tumutupok sa kanyang pagtitimpi. Naramdaban na ni Heidi ang kahandaan ng lalaki. Halos maparanok siya naramdaman ng pag-aapura dito kasunod ng pagkalas nito ng botones ng kanyang cargo short. Alam na alam niya ang nais ng lalaki. Hindi malaman kung bibigay ba siya o hindi. Yes, she fall into him, pero handa na ba niyang ibigay ang kanyang pagkababae dito ng walang basbas ng kasal? Doon biglang sumingip ang maamong mukha ng ina na lagi nagpapaalala sa kanila ng kapatid sa kahalagahan ng pagkababae. Nananabik ang mga paradiderek. Mabilis niyang kinalas ang butones ng shorts ng maulinigan ang tinig ni Heidi. I think you you should marry me first. Utal na wika nito. Tila bigla siyang nabuhusan ng malawig na tubig nang marinig iyon. Napatigil siya. Shit! Bulalas niya ng tuloy ang matauhan tsaka lumayo sa babae. Natahimik sila pareho. Walang nais magsalita. Hindi malaman ni Heidi ang gagawin ng mga sandaling iyon. Niyakap na lamang ang sarili nang marinig na magsalita si Derek. I think they already left. We have to move. Malamig na tinig nito. Bigla siyang nanibago rito. Kung kanina kay init ng mga halika nila, ngayon tila mas malamig pa sa yelo ang tinig nito. Wala siyang nagawa nung lisanin nila ang pinagkukublihan. Nagmanman muna sila ng lalaki bago bumalik sa bahay nito. Nang masigarang wala ng mga lalaki, bumalik na nga sila. Take your stuffs. We cannot stay here. We might stay in a hotel for the rest of the night, then we need to go back to Manila tomorrow. Anito nang papasok na sana siya sa kanyang silid. Nilingon lang niya ito bilang tugon at binuksan ang pinto ng silid. Ah, uh, Heidi. Pahabol na tinig pa nito. Muli siyang lumingon sa lalaki. Nagkatitigan sila. Matagal yon bago tumaling ni Salita. I'm sorry about... It's okay. Kagad na wika niya. Ayaw niyang marinig na kahit anumang idadahilan nito, kung bakit ito ginawa iyon. Muli silang nagkatitigan nito. Okay, fix your stuff. Anito at pumasyok na rin sila sa silid nito. Naiwan siyang nakatingin sa pintong pinasukan nito. Hindi niya maiwasang pumatakang luha. Sayang. Kung sana sinagot ng nanalaki ang sinabing dapat pakasalan siya muna nito, sana'y may kasagutan ang lahat ng katanungan sa kanyang isipan.